Magandang araw po sa inyo. Ako po si Rene Corpus para sa Church of God International Philippines. Ang paksa po na ating tatalakayin ngayong araw na ito ay ukol sa bautismo sa Biblia. Ano ang bautismo? Ano ang tamang paraan ng pagbabautismo? Mahalaga nga ba ito sa kaligtasan? Kailan ito dapat gawin o isagawa ng isang nananampalataya? So pag-usapan po natin ang ano ang bautismo at ano ang tamang paraan ng pagbabautismo. Basahin po natin sa Romans chapter 6 verses 4 hanggang 5 ayon kay Apostol Pablo. Tayo nga'y nangalibing nakalakip niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan na kung paanong si Kristo ay nabuhay na maguli sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, ay gayon din naman tayo'y makalalakad sa panibagong buhay. Sapagkat kung tayo nga ay naging kalakip niya dahil sa kawangisan ng kanyang kamatayan, ay magkakagayon din naman tayo dahil sa kawangisan ng kanyang pagkabuhay na maguli. Ayon kay Pablo, ang bautismo ay simbolo ng ating pakikiisa sa pagkamatay ni Kristo. Ang bautismo ay simbolo ng ating pagkamatay. Na bagaman at si Kristo ang literal na namatay para sa ating pagkakasala, ay kailangan din nating sumailalim sa tubig, sapagkat ang pag-ahon at pagkabuhay muli sa mga patay ay nagsisimbolo din ng ating pagkamatay, muling pagkabuhay at pagbabagong buhay. At dahil nga ito ay simbolo ng pagkamatay, marapat lamang na ang pamamaraan ng bautismo ay ang buong paglubog sa atin sa tubig, na kahalintulad ng paglilibing ng isang namatay. Ito din po ang dahilan kung bakit ang tamang pamamaraan ng pagbabautismo ay ang paglulubog sa tubig at hindi lamang pagbubuhos sa ulo o anointing o ng pagwiwisik ng butil-butil na tubig sa katawan na katulad ng ginagawa natin sa mga sanggol o yung sprinkling. Ang bautismo ay paglilibing at ang pagbubuhos ng tubig sa ulo o pagwiwisik ng butil-butil na tubig ay hindi po maituturing na paglilibing. Dahil dito ay makikita natin na ang lugar kung saan naganap ang pagbabautismo ni Juan at ng pagbautismo kay Jesus ay sa Jordan River. Basahin po natin sa Matthew 3, umpisa sa verse 13. Nang magkagayoy na paroon si Jesus mula sa Galilea at lumapit kay Juan sa ilog ng Jordan, upang siya'y bautismuhan niya. Datapwat ibig siyang sansalain ni Juan na nagsasabi, kinakailangan ko na ako'y iyong bautismuhan at ikaw ang naparirito sa akin. Ngunit, pagsagot ni Jesus ay sinabi sa kanya, payagan mo ngayon sapagkat ganyan ang nararapat sa atin, ang pagganap ng buong katuwiran. Nang magkagayoy, pinayagan niya siya. At nang mabautismuhan si Jesus, pagdaka'y umahon sa tubig. At narito, nangabuksan sa kanya ang mga langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad ng isang kalapati at lumalapag sa kanya. At narito, ang isang tinig na mula sa mga langit na nagsasabi, ito ang sinisinta kong anak na siya kong lubos na kinalulugdan. Makikita din natin sa iba pang mga talata sa Bagong Tipan na kung saan ang pagbabautismo ay ginaganap sa mga lugar na malapit sa ilog o kung saan may maaaring paglubugan, gaya ng sa John chapter 3 verse 23. At bumabautismo rin naman si Juan sa Enon na malapit sa Salim, sapagkat dooy maraming tubig at sila'y nagsiparoon at nangabautismuhan. Ang tamang pagbabautismo ay paglulubog sa tubig, sapagkat ito nga ay nagsisimbolo ng pagkamatay, paglilibing at pagkabuhay na muli sa pamamagitan ng pag-ahon mula sa pagkakalubog sa tubig. So kailan po ginaganap ang pagbabautismo? Now, ayon po kay Apostol Pedro, basahin po natin sa Acts chapter 2 verse 38. At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Dito po ay sinasabi sa atin na ang pagbabautismo ay kasunod ng pagsisisi sa mga kasalanang nagawa. At ang pagbabautismo ay simbolo din ng pagpapatawad ng kasalanan, na kung saan ang Diyos ay pagkakaloob ang Espiritu Santo. At ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang bautismo sa kaligtasan. Isa itong kondisyon na hinihingi para sa pagpapatawad ng kasalanan. At alam naman natin kung ano ang kahihinatnan ng mga taong hindi mapapatawad sa kanilang pagkakasala. Ayon nga kay Apostol Pablo sa Romans chapter 6 verse 23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, datapwat ang kaloob ng walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Upang hindi tayo magbayad ng kasalanan, ay kailangan ng pagpapatawad. At upang mapatawad, ay kailangan sumailalim sa bautismo. Mga sagisan, ito ng paghuhugas ng kasalanan. Ang kondisyon po ng pagsisisi ay nangangahulugan din na ang taong binabautismo ay may sapat na pag-iisip, nasa wastong gulang, may kakayahang mapagtanto ang tama sa mali. Ang pagbabautismo sa mga sanggol na wala pang muwang ng tama at mali ay hindi po itinuturo ng Biblia. Kapag sila ay dinadala sa mga matatanda o sa mga lingkod ng Diyos, ito po ay para tumanggap ng pagpapala o blessing, hindi upang magpabautismo. Mahalaga po sa isang mananampalataya ang sumailalim sa bautismo. Ito ay kailangan sa kaligtasan. At ang tamang paraan ay ang paglulubog sa ilalim ng tubig.